Magandang hapon. Update na muna tayo sa lagay na ating panahon ngayong araw ng Tuesday, April 9, 2024. Sa so, kasalukuyan nga ay itong Easterlies o yung mainit na hangin galing karagatan Pasipiko, patuloy pa rin yung epekto nito sa ating bansa. At makikita nga natin sa ating, sa ating satellite image, halos walang or halos malinis yung area natin dito sa Pilipinas maliban nga lang dito sa May Batanes area. So dito sa May Batanes area inaasahan nating makakaapekto yung frontal system. Kaya may mga ulap dito. Ito yung frontal system sa lubungan ng mainit at malamig na hangin. Kaya dito sa Batanes, asahan natin. Yung partly cloudy or yung cloudy skies, may mga kalat-kalat na pag pagkidlat at pagkulog. Para naman sa lagay ng panahon dito, sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng ating bansa, asahan naman natin Painit at malinsangang panahon, may mga chance pa nga rin tayo ng mga localized thunderstorms and also partly cloudy to cloudy skies condition pa rin tayo. Wala rin naman tayo na mamonitor na low pressure area or bagyo sa loob or malapit sa ating Philippine Area of Responsibility. Para naman sa lagay ng panahon bukas, inaasahan nga natin magiging mainit at maliwalas na yung panahon for Metro Manila at sa buong Luzon. Kaya asahan nga po natin mga chance lang ng localized thunderstorm. So, ingat kapag naging katamtaman hanggang sa malalakas yung pagulan dahil posible yung pagbaha at pagguho ng lupa. Agwat ang temperatura bukas sa Metro Manila maglalaro mula 23 to 35 degrees Celsius, 17 to 24 degrees Celsius sa may Baguio, 22 to 32 degrees Celsius sa may Tagaytay, sa may lawag ay 24 to 33 degrees Celsius, 26 to 36 degrees Celsius sa may Tugigaraw at 25 to 32 degrees Celsius naman sa may Legazpi. Agwat temperatura bukas, Puerto Princesa, 26 to 34 degrees Celsius, 26 to 34 degrees Celsius din naman sa may Kalayan Islands. Para naman sa lagay ng panahon dito sa may Visayas, at Mindanao patuloy pa nga rin yung fair weather conditions, may mga tsansa na mga localized thunderstorms. Asahan pa nga rin natin yung mainit at malinsang ang panahon kahit bukas kaya kung maaari mag indoors na lang tayo kapag katanghalian. Agwat ang temperatura sa Iloilo 27 to 33 degrees Celsius at 25 to 31 degrees Celsius naman sa may Tacloban. Agwat ang temperatura dito sa may Cebu, Zamboanga at Davao ay 25 232 or 33 degrees Celsius. At sa may Cagayan de Oro naman ay 24 to 32 degrees Celsius. Wala pa rin naman tayong nakataas na gale warning sa kahit na anong baybayin ng ating bansa. Pero pinag-iingat nga natin yung papalaot dito sa may northern part ng Luzon at western part ng Luzon dahil posible or magiging katamtaman hanggang sa maalon ang karagatan. At dahil dry season na nga tayo, naglalabas na rin tayo ng heat index. So, itong heat index, ito yung init na ating nararamdaman. So, iba siya sa air temperature. So, meron din tayong mga classification. So, unang classification ay 27 to 32 degrees Celsius. So, kapag 27 to 32 degrees Celsius, tayo ay nasa may caution. So, posible ang fatigue kapag na-expose tayo sa gantong klaseng temperatura at patuloy na ma-expose tayo ay posibleng magkaroon ng heat cramps. Next naman is extreme caution 33 to 41 degrees Celsius na heat index. So heat cramps at heat exhaustion posible na at patuloy kung patuloy tayong uh, ma-expose sa ganto klaseng heat index ay posibleng magdulot ng heat stroke. 42 to 51 degrees Celsius ay mapanganib na. So heat cramps at heat exhaustion I likely. So, heat stroke probable kapag patuloy tayong na-expose sa ganitong klaseng temperatura. Extreme danger, 50, 52 degrees Celsius pataas. Heat stroke, imminent na. So, may kita natin to yung heat index, pati na rin yung heat index na na-compute per lugar, dito sa website natin, www.pagasa.dost.gov.ph slash climate slash climate dash heat dash index. Or pwede din bisitahin yung website. Under weather, may kita natin heat index. Para naman sa 3-day weather outlook ng mga pangunahing syudad natin, Metro Manila, Baguio City at Legazpi City, pati na rin sa malaking bahagi ng Luzon, fair weather condition pa rin yung ating inaasahan, may mga chance sa pa pangarin ng mga localized thunderstorms. Yung ating mga sa Regional Services Division, maglalabas ng mga thunderstorm advisory heavy rainfall warning o di kaya rainfall advisory kung kinakailangan. Sa Metro Manila, aabot na around 35 degrees Celsius yung air temperature dyan. So kung maaari ay manatili na lang tayo sa loob ng ating bahay kapag tanghali at kung lalabas man tayo, ugaliin magdala ng mga payong. Baguio City, 17 to 25 degrees Celsius at sa Maylegaspi ay 25 to 33 degrees Celsius. Para naman sa 3 d weather outlook, mabaho na 'yung syudad sa Maybisayas, Metro Cebu, Iloilo City at Tacloban City, fair weather din 'yung ating inaasahan na may mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Sa Metro Cebu, ay pwedeng umabot ng 32 degrees Celsius 'yung maximum temperature. Dito naman sa Iloilo City, until 33 degrees Celsius at up to 32 degrees Celsius naman sa May Tacloban area. Pati na rin sa may Mindanao area, pati na rin sa mga paunahing syudad nito, Metro Davao, Cagayan de Oro at Zamboanga City, bahagyang maulap hanggang sa maulap yung papawirin, may mga chance sa pa pangarin ng mga localized thunderstorms. Posible nga, pinapaalala ulit natin, magingat kapag severe cases ng thunderstorm kapag naging katamtaman hanggang sa paminsan-minsan malalakas yung pagulan dahil posible itong magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Sa Metro Davao, posible umabot ng 34 degrees Celsius. Yung maximum temperature, 32 degrees Celsius naman. Posible maabot ng maximum temperature sa Mikagian de Oro City at up to 34 degrees Celsius. Sa May Zamboanga City ang maximum temperature. Sa Kalakhang Maynila, ang araw ay lulubog ng 6.09 ng gabi at sisikat bukas ng 5.56 ng umaga. Huwag magpapahuli sa update ng Pag-asa. I-follow at i-like aming Facebook at Twitter account, DOST underscore Pag-asa. Mag-subscribe sa aming YouTube channel, DOST-Pag-asa Weather Report at bisitahin na aming website, pagasa.dost.gov.ph. At yan naman po muna ang latest mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica C. Torres.